to the Taylor's Church day. Hi guys. Good morning. Self-check-in me later time. Mag-self-check-in namin. Pwede siya makwarang bala siya. Okay, mag-add to me. Boracay. Nagpapal tuloy. Shit. Tingnan na ako. Naka-add you ka later, dahil. Ulit na may anak. Hello. ID na lang ma'am. ID na lang po ma'am, pabigyan na lang sa kanya. Ma'am, dalawang pangalan dito. ID. Sheesh. Where are we going? Jaspers. Ayun. It's 1:26 p.m. And second day naman nato ron. So, it's our second full day. Kay gapon kay nag-chill-chill rami, wala mi nag-activities. So, mag-eat sa mi guys, tapos balik ra tayo dito. Aka! Wala na eh. Today, kay mag-try mi nga maka-parasail and maka-UFO sa water activities. Tapos, later, kay mag-chill na lang tayo sa dagat. So, mga na itong agenda for today. So, pili na bayad nila? 230. Here, affordable. Tipid-tipid sa may kay para dili mi mahundan og kwarta. Kaya sa kay mahundan kwarta sa atong bariyong ay na. Everything is paliton. So, see you later. Mag-wait sa mismo food. Ano mo order? Pwede niya mag-outfit. Parang wala.
Surat mayat. Surat mayat. O pwede dalawa, sir. Kaso bayaran niyo po yung isa. Apa. Ito po si Kuya Chris, guys. Say hello po. Oh, video mo ba? Dili ni ma-full. Deliver pa dito sa Balapag. Chef at parasailing na pa yan. Opo. Bayad natin, sir? Okay na pa. Tayo na lang dito sa loob. Buhay. Hi, guys. Spice work, money. Busy Dali ka. na gusto. Hello. Hi, guys. Okay na taon. Ano? It's skin cake. Ha? Ay, ikaw may bida, di man ako. Gusto ko mag-KFC. Ay, labang ko ito. Ati dalaan na itong bahaw kangaya. Dalawa na pala kayo kumakain, kaya lagi na tayo. Lami. 아홉, 5m 높이의 2층 데크 다이빙 시 담당 직원의 주의사항
Barato lang. 160 lang siya. Wala ka nakaban? Sabi na ito 10K. Okay. Ah, kaon na siya. Kuan ka dito. Kaon ka na siya. Kuan ganit? Croquettes de hamon. Diyan, makinay mo na akong cake. Human payong. Yeah, init. Sunny side. Palit ng payong nga. Ha? Cute kaya ako. Cute kayo? Ulo ako. Oo, oh, ka na ba cute? Thank you. Hindi pilo. Anong gata kayo sa gata? Okay, dala. Meoy. Dali, di ka ba?